Alam mo ba kung paano i-determine ang degree of relationship? Ano nga ba ang tinatawag na direct line sa relationship? Ano naman ang tinatawag na collateral line? Mahalaga po ito mga kaguro, kaibigan at kaempleyado, kaya panoorin niyo po ang video na ito. Mga kaguro, kaibigan at kaempleyado, ito po ulit ang inyong lingkod, si Atty. Risty T. Adarayan, na palaging nagpapaalala sa inyo that ignorance of the law excuses no one from compliance therewith. Kaya palagi kayong tumutok sa ating YouTube channel para marami kayong makuhang kalawan. Come on! Tigan kung bago ka pa lang sa panonood sa ating YouTube channel, huwag mong kalimutan na mag-subscribe at mag-like sa ating mga videos para tumaas ang ating ranking sa YouTube. Huwag kalimutan na hit ang notification bell para palagi kayong updated sa ating mga videos. Kung gusto mo kaibigan, bisitahin mo kami sa aming Facebook page at Atty. Risty T. Adarayan. Follow us on Twitter at Atty. Risty T. Adarayan. Huwag niyo kalimutan na mag-share at mag-comment sa comment section. Kaibigan, isang araw hinanap ng isang ali ang nanay ni Juan. Ang sabi ng ali, "Nasaan ang nanay mo?" Ang sabi naman ni Juan, "Bakit po? Ano po ang sadya nyo?" Sabi naman ng ali, "Tungkol sa utang." Ang sabi noon, "Wala po siya dito." Nagpatuloy ang ali sa pagsabi, "Tungkol sa utang na babayaran ko sana." Ang sagot ulit ni Juan, "Ay, bumalik na po si nanay." Kaibigan, pag-usapan natin ang relationship based on Article 963 to Article 966 of the Civil Code of the Philippines o Law of Succession. Simulan natin mga kaibigan. Subsection 1, Relationship, Article 963 states that the quality of relationship is determined by number of generations. Generation form a degree. Article 964 says that this of degree form a line which may be either direct or collateral. What is a direct line relationship? According to Article 963, a direct line is that constituted by a series of degrees among ascendants and descendants. So yung direct line po, it is a vertical line among ascendants and descendants. So pag a direct line is constituted of series of degrees among ascendants and descendants. So yung direct line papataas o kaya pababa. So it is a vertical line from ascendants or descendants. So halimbawa po dito ang iyong parent, grandparent, at saka ang iyong anak at ang iyong apo. Mamaya ipapaliwanag po natin yan. Ano naman po ang collateral line? Collateral line is that constituted by series of degrees who are not ascendants and descendants but who came from a common ancestor. So yung collateral line of relationship, they are not ascendants or descendants but they are of common relationship. So halimbawa po dito ang iyong kapatid at ang inyong mga pinsan, first cousin, second cousin, they are on the collateral line relationship. Natin ang Article 965. The direct line is either descending or ascending. Pag sinabing direct ascending line, halimbawa po nito sa magulang mo at doon sa lolo at lola mo, papunta sa great-grandparents. Yun, papataas, ascending line in the direct line. So yung pababa naman, directing line, patungo sa iyong anak, sa iyong apo, at yung apo mo sa tuhod. They are direct descending line. Tignan natin how to determine degree of relationship in Article 966 of the Civil Code. In the line, as many degree as counted as there are generation or persons excluding the progenitor. Mamaya po magkakaroon tayo ng mga illustration towards the end of the video, kaya tapusin nyo po ito para malinawan po kayo on how to determine the degree of relationship. Continue on Article 966, second paragraph says that in the direct line, the ascent is made to the common ancestor. Thus, a child is 1 degree removed from his parents, 2 from his grandfather, and 3 from his great-grandfather. So, in the direct ascending line, hahanapin muna yung common ancestor. So, halimbawa, mula sa iyo, papunta sa iyong magulang, mayroong isang line. So, first degree of relationship. Mula sa iyo, papunta sa iyong magulang, papunta sa iyong grandparent, mayroong 2 linya. So, 2 degrees of relationship. Kaya panoorin nyo po yung mga illustrations para maintindihan nyo palalo yung aking paliwanag. Then in collateral line, assent is made to the common ancestor, and then dissent is made to the person with whom the computation is made. Thus, a person is 2 degrees removed from his brother, 3 degrees from his uncle, 3 degrees from his first cousin. So may illustration din po tayo mamaya towards the end of this video. Kaya panoorin nyo po yung mga illustrations, mga kaibigan. Okay, so ang una nating illustration is degree of relationship in direct ascending line from you up to your great-grandparents, which is 3rd degree of relationship. So ikaw yan, si A. Bubuhit tayo ng isang linya. Si B, kunwari, ang iyong mga magulang. So, mayroon kayong one line, kaya 1st degree of relationship. Tayo ulit, kunwari si C, ang iyong grandparent. So, mula sa'yo hanggang sa iyong parent, mayroong isang guhit, 1st degree. At mula sa parents hanggang sa grandparents, galing sa'yo, 2 guhit na yan, kaya 2nd degree. Guhit tayo ulit, up to D, the great grandparents. So mula sa iyo hanggang sa magulang mo, 1 line, 1 degree. Magulang mo hanggang sa grandparent mo is another line, so 2nd degree. Mula sa grandparent mo hanggang sa great grandparent is another line, so 3rd degree. Other illustration, degree of relationship in direct descending line from you down to your great-grandchildren. Ikaw si A, kunwari. Guhit tayo ng isang linya, pababa. Si B, kunwari, ang iyong anak. So, mayroon kayong isang linya. So, kaya ang relationship nyo ay 1st degree. Guhit tayo ulit, pababa. Si B, nagkaroon ng anak na si C, ang iyong apo. So, may 2 linya na yan, kaya 2nd degree of relationship siya. Apo, nagkaanak si D, great-grandchildren. So, 3 linya na yan, mula sa iyo, patungo sa iyong anak, mula sa anak mo, patungo sa iyong apo, apo mula sa iyong great-grandchild, 3rd degree of relationship. Puntahan natin ang illustration of degree of relationship in collateral line from you up to your brother or sister, which is a 2nd degree of relationship. So guguhit tayo ulit. A, ikaw yan. Guhit tayo pataas. Kunwari si B ang yung mga magulang or parent. Meron isang linya, kaya 1st degree. Guhit tayo pababa. Kunwari si C ang yung brother or sister. So, nakagawa na naman tayo ng isang linya, kaya pangalawang linya na yan. So, 2nd degree of relationship. So, from you to your brother or sister, you have 2nd degree of relationship. So, puntahan natin ang illustration of relationship in collateral line from you up to your first cousin, which is a 4th degree of relationship. A, so you are there, you are A. Guhit tayo pataas, papunta kay B ang iyong parent. Nakagawa tayo ng isang linya, so 1st degree of relationship. Guhit tayo pababa para sa kay C, kunwari, ang iyong brother or sister. So 2 linya yung ating nagawa, kaya 2nd degree of relationship yan. Guhit tayo pataas, mula sa iyong magulang, guhit tayo pataas, kunwari si D, ang iyong grandfather. Hahanapin kasi natin yung pinagmulan o kaya yung progenitor. So mula sa iyo, papunta sa magulang, 1st degree. Mula sa magulang mo, papunta sa iyong grandparent, 2nd degree. Guhit tayo pababa, papunta sa magulang ng iyong first cousin o ang iyong auntie or uncle. So, siya ay si A. So, 3 guhit na ang ating nagawa. Mula sa iyo, papunta sa iyong magulang. Magulang, papunta sa grandparent. Parent, papunta sa iyong auntie or uncle. So, Tatlong linya na yan, third degree na. Pababa tayo uli, anak niya si F ang iyong first cousin. So ilan linya na ang ating nagawa? Apat yan. So meron kayong fourth degree of relationship mula sa iyo papunta sa iyong first cousin. Natin ang illustration for the degree of relationship in collateral line up to second cousin or within 6 degree of relationship. So itaw yan, si A. Guguhit tayo pataas, patungo kay B ang iyong parent. So mayroong isang linya, kaya first degree. Guguhit tayo ulit pataas, patungo kay C, kunwari ang iyong grandparent. Dalawang linya ang ating nagawa, kaya second degree. So hahanapin kasi natin yung progenitor, kung saan nagmula ang inyong lahi, para ma-determine natin yung relationship. So guhit tayo pataas kay D, great grandfather. So ilang guhit na yan? Tatlo. So third degree of relationship. Mula kay great-grandfather, buhay tayo pababa. Si E, kapatid ng iyong grandparent na lula ng iyong first cousin. So ilang guhit na yan mula sa'yo patungo sa kapatid ng iyong grandparent, apat, kaya fourth degree of relationship. Buhay tayo pababa, kunwari si F, ang pinsan ng iyong parent. Unang yung magulang. So, ilang linya na ang nagawa? 5. Kaya mula sa iyo hanggang sa first cousin ng yung magulang, mayroong 5th degree of relationship. At doon tayo pababa. Kunwari si G, ang anak ni first cousin. So ilang linya na ang nagawa? 6. Kaya mula sa iyo patungo sa yung second cousin, you have 6th degree of relationship. At yan po mga kaibigan yung ating mga illustration. Kung hindi nyo po naintindihan, ulit-ulitin nyo lang po ang panunood ng video na ito para lalo nyong makuha yung mga explanations. Maraming salamat po. Mabuhay po kayo. I love you all.